Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Mga kapanyawan, sa magandang araw sa inyo lahat at welcome po dito sa ating palatuntunan, makapagbibigay ng dagdag kaalaman sa inyo nang sa ganun po mga kaibigan na tayo po'y magkaroon ng mas magandang kalusugan. Ito po ay hatid sa atin ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi po mga kaibigan ng ating mga produktong herbal na talaga pong maganda at mainam sa ating kalusugan. Ang ating pong palatuntunan mga kaibigan ay hatid sa atin ng SED Marketing na tagagawa po ng SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic at pati na rin po ng SED Kogon Herbal Capsule. Ito po yung mga kapsula na talaga pong napatunayang mainam dahil po ito sa Panyawan Herb. Ang Panyawan Herb mga kaibigan, isa po itong napakaganda at napakainam na pantulong sa mga iba't ibang uri ng mga karamdaman dahil taglay po nito yung pait na nakakatulong sa kalusugan. Kaya po mga kaibigan, napakaganda at napakainam ng ating SED Marketing Products. Bueno mga kaibigan, tandaan po ninyo ang ating SED Panyawan Plus Mangosteen, mainam sa mga diabetic patients at yung mga may problema po sa mga bukol-bukol sa katawan o kaya naman po mga kaibigan, ito po yung tinatawag nating cure-all na klase ng kapsula, no? Kahit ano pong problema po sa katawan po ninyo ay meron pong pagtulong ang SED Panyawan Plus Mangosteen. Meron po itong mangosteen, luyang dilaw at panyawan. Ang pangalawang capsule natin ay ang SED Panyawan with Garlic. Maganda po ito para sa mga kaibigan nating may high blood pressure o kaya naman po mga kaibigan ay may mataas na bad cholesterol. Ang ating pangatlong capsule, huwag po natin kalilimutan ang SED Kogon Herbal Capsule. Isa po itong uri ng kapsula na kung saan po mga kaibigan ay meron po itong Kogon plant, meron din po itong banaba at makabuhay herb. Ngayon naman po mga kaibigan, para po sa ating pantulong sa mga kaibigan may rayuma o kaya may pananakit ng katawan, meron po tayong SED Liniment Oil, ang pampahid na oil na kung saan po mga kaibigan ay meron po itong methyl salicylate, camphor at menthol. Para naman doon sa mga kaibigan natin mahilig magkape, meron po tayong coffee na talaga pong napatunayang maganda, ang SED Panyawan Coffee Mix na kung saan po mga kaibigan ay malaki tinutulong neto, lalong-lalo na po sa pagpapasigla ng ating mga katawan. Ngayong araw na ito mga kaibigan, pag-uusapan po natin ang pagkakaroon po ng pagkain ng mga pagkaing mamantikain. Alam niyo po mga kaibigan, ang pagkakahilig po natin sa mga pinirito, yung mga foods na babad po sa mantika. Tandaan po rin yung mga kaibigan na delikado po ito sa kalusugan natin. Ang pagkakahilig po sa mga mamantikaing pagkain ay maaaring makapagdulot ng mataas na presyon ng dugo o yung tinatawag nating high blood o kaya naman po mga kaibigan, maaari din po ito makapagdulot ng mataas na kolesterol sa katawan. O kaya po mga kaibigan, konting ingat at always po nating tandaan na ang mamantikaing pagkain delikado po. Ngayon po mga kaibigan, ang isa sa mga magandang sagot ng ating company, ito pong ating tinatawag na SED Panyawan with Garlic. Ang SED Panyawan with Garlic mga kaibigan, napatunayan na mainam at talaga pong nakakatulong sa mas magandang kalusugan dahil ito po ay may taglay na allicin o yung tinatawag po nating dagta o yung oil na meron po doon sa garlic. Kapag nagpe-press po tayo ng garlic mga kaibigan, nakikita po natin may lumalabas po na oil, no? Yun po yung nakakatulong sa atin. Kaya tandaan mga kaibigan, kung tayo po ay meron pong pagkakahilig sa mamantikaing pagkain, ating pong ilimita ang pagkain yan at wag din pong kalilimutan na meron po tayong SED Panyawan with Garlic para makatulong sa mas maganda nating kalusugan. Ito po ay gawa ng SED Marketing at kapag katatak SED Marketing, tatak po itong magaling. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.